Hep, bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nalaman kong may nangyari sa boyfriend ko at sa ex niya. Hi, DJ Rocky. It's me. It's Belle again from UAE. Sorry kung ngayon lang ulit ako nagsulat. Narinig ko yung story ni Kyle last August 14. Pero you aired his side last August 13. And while I'm writing this letter, it's already September 14. Hindi muna kasi ako nagsulat. Na-overwhelm kasi ako sa mga narinig ko. Ayokong makagawa ng maling desisyon at ayokong makabitaw ng mga salita nang dahil lang sa bugso ng damdamin na nararamdaman ko. So, now I'm ready. This is my secret file. Looking back sa mga nangyari sa akin, hindi ko na marahil kilala ang sarili ko. I was the smarty young girl when I was in my teenage era. And now, natagpuan ko na lamang ang sarili ko sa gitna ng napakagulong mundo. Sobrang exhausted, drained, physically, mentally, emotionally. And lately, pakiramdam ko pati spiritual faith ko, hindi ko na maramdaman. Hindi ko na rin napapractice yung faith na meron ako na para bang napapalayo ako kay Lord. Kaya siguro ang gulo ng mundo ko. August 15, pumunta ako sa simbahan dito sa UAE. Nagpray ako, sabi ko kay Lord, sana ibigay niya sa akin yung enlightenment to make my next decision. At sana, for the greater good ito ng anak ko, kahit hindi na para sa akin. Grabe yung mga luhang tumulo mula sa mga mata ko sa simbahan. Tinitingnan na ako ng ibang mga kababayan na nagro-rosaryo sa loob ng simbahan sa mga oras na yun. Pero wala na eh. Doon naging magaan ang loob ko nang umiyak ako sa simbahan. Feeling ko yung magiging next move ko, magiging okay ako. The next day, I asked June, my husband, na mag-usap kami. We talked about us. Tinanong ko siya kung okay pa ba kami. He looked at me na parang naghihintay siya sa akin ng susunod kong sasabihin. I continued talking. Inamin ko sa kanya na nag-uusap kami ni Keisler. He told me na alam niya raw kasi narinig niya yung secret file ko dahil nakasave yun sa iPad ko. Mangyak-yak siya. Hinawakan niya yung kamay ko. And then he said sorry. Finally, DJ Rocky, nakuha ko yung sincere sorry na I was looking for almost 1.5 years. Naiyak ako, umiyak ako ng sobra. Yun yung sorry na hinahanap at hinihingi ko sa kanya noon pa. Nag-usap kami.
Pinag-usapan namin yung kalagayan ng anak namin. Magko-co-parenting kami. Dahil hindi naman siya mapapalitan ng kahit sinong lalaki sa buhay ng anak ko. Pero sa akin ang anak ko. Pwede niyang hiramin but we agreed na hindi pwedeng matulog sa kanila ang anak ko dahil wala akong tiwala sa pamilya niya. Quick background regarding his family. Nung nagloko si June, kinonsinti ito ng mama niya. Umalis na raw sa bahay namin at iwan kami ng anak niya. Ganon din yung relatives niya, ang pa-plastic. Nung pumunta ako sa lugar nila, akala mo ang babait sa akin. Pero ang totoo, nababasa ko sa FB nila ang pambabash nila sa akin. Kasi hindi ko raw binayaran yung groceries nila. Nag-iwan na ako ng pangkabuhayan package na halaga ng groceries sa lolo at lola ni June. Pati na rin sa mama at stepdad niya. So ang lagay pati mga tito at tita niya, dapat ko ring bigyan? Wala naman silang ambag sa buhay ko. This mindset of every Filipino family is very toxic. Na parang kapag nakaahon ng isa sa pamilya nila, parang obligasyon na natulungan sila. So paano kami, ubos? Sorry sa pamilya ni June kung naging madamot ako sa mga mata niyo. Pero para sa akin, sapat na natulungan ko sina mama at papa, lolo at lola ni June na nagpalaki sa kanya pero hindi kasama doon ang buong angkan. Anyway, June and I agreed on one thing. Yun na yung mapabuti ang anak namin. Mas okay na lumaki ang anak ko na nakikita niyang okay kami ng daddy niya kahit hindi kami magkasama. Kesa palakihin ko ang anak ko sa isang pamilya na hindi masaya. Ayokong maging toxic ang family, nakakalakihan niya. After we talk, binalik ko kay June yung singsing namin. Umiyak siya. Nagsisisi raw siya. Nagsisisi siya for everything sa panluloko niya at sa pagiging duwag niya sa responsibilidad maging padre de pamilya. Hindi siya humingi ng chance dahil alam niya na sagad na ako at wala na sa aking natitira pa. Niyakap na lang niya ako ng sobrang higpit at hinalikan sa noo. Sabi niya sa akin bago ako umalis, mahal na mahal niya raw ako. Tumayo na ako at umalis. Dahil kahit sobrang sakit sa parte ko, hindi ko maikakaila na mahal ko pa rin naman si June. Sadyang, hindi na lang talaga maganda yung pagsasama namin. Pinagtagpo para ibigay ang pinakamagandang regalo ng Panginoon sa buhay namin. At ito ang anak namin. Umuwi ako at nag-empake para lumipat ng flat. After kong mag-empake, nakitira muna ako sa classmate ko na nasa UAE rin para kinabukasan makakapaghanap ako ng malilipatan. Umalis ako to restart, bagong environment. Bago ako matulog, tiningnan ko yung spam messages ko sa FB. Nakita ko yung chats ni Kai. Everyone's calling him K pero ako I call him Kai. Belle, I still love you. Yan ang huling chat niya. Ang dami niya pang messages pero halos hindi ko na rin naman naiintindihan. Na-overwhelm pa ako kaya hindi ko siya noon nireplyan. Si Kai kasi as of the moment, one step na lang para maging kapitan. He is financially stable but aside from that, hindi ko na siya kilala. Hindi ko na alam kung sino si Kai after we broke up 6 years ago. Hindi ko na siya kilala dahil hindi naman ako tulad niya na nakikibalita. I wonder kung sino na siya ngayon. I wonder kung nagbago siya. Kung ano nangyari sa kanya noon at ngayon. While still looking at his profile picture sa FB, I wonder kung bakit nga ba kami nag-break. Bakit nga ba kami humantong sa ganitong punto? Ang naalala ko lang na ending namin, I found myself having an appointment sa psychiatrist. Yes, because of the depression after we broke up, I almost lost myself. This time, let me tell you why our love story turned into a trauma love story. He is Keisler. Second name niya yun.
Half British Australian and half Filipino. Mother niya, Pinay. Father niya, half British, half Australian. Panganay siya sa magkakapatid. Kaedad ko ang kapatid niyang si Melay. Sa totoo lang, DJ Rocky, hindi ko na rin talaga maalala lahat ng meron sa amin ni Kai. Kaya naman to detail this story, i-inopen ko yung FB ko and tinignan ko lahat ng memories na meron kami. While scrolling sa FB, nakaramdam ako ng pain uli sa dibdib ko. Hindi ko akalain na talagang humantong pala kami sa ganitong bagay ni Kai. 2015 nang magkakilala kami through his sister Melay. Teenager ako, he was older than me. Hindi ko siya agad-agad in-entertain, but inisip ko nag-aaral pa ako, tapos siya nag-work na. Pero iba pala talaga yung humor ng mas matanda. Gets niya yung rebellious teenage era ko, tapos pagsasabihan niya ako ng mga bagay-bagay. Then I was in my second year of college when I met him. During that time, kasagsagan ng rebellious era ko, I got my first big bike, sinamahan ako ni Kai sa pagro-road trip. Nasasakyan niya lahat ng gusto kong gawin sa buhay, kung san-san kami nakakarating. Lalo na kapag academic break like summer, sem break, Pasko at mga long holidays. Either nagro-road trip kami or nag-island hopping, minsan umakyat ng bundok. Ganun yung ginagawa namin. Kaya niyang sakyan yung pagiging adventurous ko. Then bago siya sumakay sa barko, pumunta kami nun sa Mayon dahil sa totoo lang gandang-ganda ako sa Mayon. Nakaabot kami ng Sorsogon, nilibot namin ang Bicol. At ayun na nga, bago siya umalis, humingi ako ng assurance sa kanya. Kaso imbes na assurance ang ibigay niya sa akin, material na bagay ang ibinigay niya, which hindi ko naman kailangan. Kasi kaya ko rin naman yun yung i-provide. But I still trust Kai, mahal ko eh. Hinatid ko siya sa airport, naiyak siya, mamimiss niya raw ako. Nalimutan niya yung part na nung paalis siya, binigyan ko siya ng scrapbook. Mga pictures namin yun nandun. Yun pa kasi yung uso nun, wala pang TikTok para mag-edit ng video. So, binigyan ko siya ng scrapbook para naman maalala niya pa rin ako kahit hindi kami magkakausap dahil walang signal. Nung nasa barko na siya, sobrang hirap mag-adjust. Sa simula dahil nasanay ako na nasa tabi ko siya lagi. Nasanay ako na bawat umaga nandun siya sa kondo ko nagluluto. Tas pag uwian naman, ihahatid niya ako pa uwi sa kondo. The first 2 weeks was hard. Naiiyak ako sa ACADS. Naiiyak ako kasi namimiss ko siya. Para ako mababaliw. Ang hirap-hirap i-handle noon. But then I started to be okay. After a week, halos nakaka-adjust na ako. I always keep him posted. Kahit lagi akong sinasabihan ng mga kaklase ko na may iba na raw si Kai kasi ang seaman daw maraming babae. Pero sabi nga nila, only a strong woman can love a seaman. Strong woman lang ang magmamahal ng seaman. So I have to be stronger. Naging matatag ako sa Pinas. Kahit may mga lalaking sinusubukan akong landiin, I stayed faithful and loyal kay Kai kasi ayoko siyang lakuhin. Power couple kami. Legal na legal kami. I even stayed sa bahay nila during my sem break kahit wala siya ron. Maalaga yung parents niya at mga kapatid niya. I learned a lot about him nung nagstay ako sa kanila. And Kai was the most important man in my life. At that time, aside from my father and brother, sa kanya umiikot ang mundo ko. I started picturing our life forever. I even planned our house from landscaping to interior design. Lahat yun ginawa ko na. Pati nga entourage sa kasal namin, planado ko na rin. May ginawa pa akong song list para sa kasal namin. Every single detail na plano ko na sa isip ko. At syempre, sobrang happy ko kasi sa kanya. Siya yung una ko. Tayong mga babae kung sino yung una nating minamahal.
Sobra-sobra yung ibinubuhos natin pagmamahal. Ayoko na ng iba that time. Wala na akong gusto pang mahalin at kilalanin sa mga panahong yun. Pero sinubok lahat ng yun ng isang pagkakamali. At ito yung sumira sa akin at nagbigay ng lamat sa relasyon namin. Fourth year college ako that time. Nasa Cebu ako. Bumalik siya sa Manila for training. Nag-bar siya gaya ng naikwento niya at nalaman ko na may nangyari sa kanila ng ex niya. At ito yung ex niya bago ako. Ang sakit. Natagpuan ko na lang yung sarili ko in a state na hindi ko akalaing mapupuntahan ko. Nakabalik na ako sa Laguna nung nalaman ko yun dahil nag-follow sa akin ng ex niya, which is very unusual. I stalked her. Naka-feature sa FB account niya ang naging bar hopping nila ni Kai. At after party, dinner date ko na nilang dalawa. Kinonfront ko si Kai. He told me everything and he felt sorry about it. Major heartbreak ko yun sa unang pagkakataon. He was my first. I gave him my all. And yet he chose to break my heart. Rebound lang ba ako? I lost focus sa studies ko. Imagine, I ditched my final exams sa major subject naming machine design. Bago magsimula yung exam, I was crying sa room namin. One of my classmates hugged me at doon na lang bumuhos ang mga luha ko. Umupo ako sa seat ko para mag-exam. Tapos pagbigay ng exam paper sa akin, naiyak ako lalo. Kahit alam ko yung gagawin, nabablanko ako. Naiisip ko yung ginawa niya sa akin. Kaya tumayo ako at hindi nag-final exam. My prof didn't give me a second chance. Kaya nagkaroon ako ng F sa record ko. 5. Failed talaga. Nakita ko noon ang sarili ko na sobrang sira. Yung mugtong-mugto, I was lost. Dinanamdam ko masyado yung nangyari kasi 120% ang ibinigay ko kay Kai. I even planned the future with him. Lahat. Walang natira sa akin. Sinubukan niya na i-win back ako and he promised me na hindi na yun mauulit. Last na raw yun. Patutunayan niya raw na ako lang ang mahal niya. Pinatawad ko siya, mahal ko eh. Kahit sobrang sakit, kahit durog ako, pinatawad ko. Nung nalaman ko yun, sabay lumabas yung movie ng idol couple namin ni Liz Ken. Yung X and Y's. Gamit na gamit ko yung linya ni Liza noon. Pangit ba ako? Pangit ba katawan ko? Kapalit-palit ba ako? At alam mo, ang amazing doon, ang reason niya ay same na same sa reason ni Ken doon sa movie. Lasing ako noon. Kahit nga sa secret file niya, hindi niya rin masabi yung rason kung bakit niya ako nagawang lokohin. Sabi niya sa kwento niya sa hindi ko alam na rason, like fudge. Ikaw na lalaki ka at ipapasok mo ang hotdog mo sa tinapay ng iba kahit alam mong may girlfriend. Tapos hindi mo alam kung bakit mo ipinasok yung hotdog mo sa tinapay na yon. Anong reason? Gusto mo lang na ma-release yung mayonnaise? Gag. Sa expired na tinapay niya pa talaga, ginustong pumasok. Ilang beses kong pinanood yung X and Y's na yun kasi durog na durog yung puso ko. Parang yun yung kwento ng naging buhay ko eh. I also lost my scholarship dahil nga I failed one of my major subjects. Nawala ako sa president's list dahil nagkaroon ako ng F sa grades ko. Yung ex niya na yon, naging friend namin dahil naging kampante ako na may boyfriend naman yung babae. One time nung pumunta siya sa Makati, may aasikasuhin. I offered na sa condo ko muna siya magstay since I was living in Kai's condo. Umuwi ako galing school, I saw her sa condo ni Kai nasa sofa na parang feel at home. Nakasando lang siya. Tinanong ko si Kai kung bakit nandito yung ex niya, sabi niya, hindi rin niya alam. That same night, natulog din si girl sa condo ni Guy. And Kai being so gentleman, kami ang pinatulog niya sa bed while siya nasa couch lang.
But before that, hinintay niya muna akong matulog kasi ganun siya. Gusto niya katabi ko siya kapag matutulog na ako. Around 10 p.m. nagising ako, yung girl wala na sa bed. Tumayo ako, nakita ko sa veranda ng kondo si Kai at yung ex niya nainom. Nagyosi pa. Ayokong ginagawa ni Kai yun. So, tinawag ko si Kai. He immediately threw his cigar and straight to the banyo para mag-mouthwash, magugas ng kamay kasi ayoko ng amoy ng yosi. Habang nasa banyo si Kai, nagliligpit na si girl ng gamit. Aalis na raw siya kasi baka nakakaistorbo na. I never stopped her. Hinayaan ko siyang umalis. Paglabas ni Kai, he kissed me and said he's sorry. That was the first time I saw Kai with his ex. And the next thing, yun na yung mga patagong happenings nila behind my back. Pinili ko pa rin patawarin si Kai kasi mahal ko siya. Pero unlike before na open siyang gawin lahat, nagsimula na ako magkaroon ng pagdududa. Nagsimula na ako maging striktang girlfriend. Nagkaroon na rin ako ng anxiety because of that. Every time na aalis siya, hindi napapanatag ang isip ko kung nasan siya. Para akong nababaliw na. Nag-overthink ako kung sino kausap niya pag hindi siya nakakapag-reply sa akin. At hindi na healthy yung relationship namin after noon. I even started to drink and learn how to smoke using e-cigar. Naubos ako. Parang naubos yung pagmamahal na kaya kong ibigay. Our whole 3rd year together, win-win back niya lang ako. Lahat ginawa niya to win me back. To earn my trust again. At dahil mahal ko siya, I gave us another try. Kinalimutan ko yung ginawa niya, isinantabi ko yung nararamdaman ko kasi ayokong mawala siya sa buhay ko. Graduation ko na. He booked a trip to Japan. My dream destination. Ang dami naming napuntahan. Parang naramdaman ko na kaya naman pala naming ibalik sa dati yung pagsasama namin. Then, nandun kami sa Disneyland. Nanunood ng fireworks. Hinalikan niya ang ulo ko. Kumawala sa pagkakayakap. Tumingin ako sa likod. Pagtingin ko, nakaluhod na siya. Hawak-hawak ang singsing at nag-propose. Umiyak siya, sabi niya. Yun na raw yung assurance na ibibigay niya sa akin na ako ang gusto niyang iharap sa altar at makasama habang buhay. He asked me to marry him and I said yes. So, after ng Japan trip namin, unti-unting bumalik yung dati naming pagsasama. Nagre-review niya ako that time for board exams. Lagi niya akong dinadalhan ng food pag nagre-review ako. Binibilhan niya ako ng coffee. Kapag masakit ang likod ko, siya ang instant tagahilot ko. Pinatunayan niya sa akin na nagbago siya. Then pumunta kami ng Laguna to start our business. Nag-start kami ng water refilling namin sa Don Bosco. Then sa Baguio. Kita ko yung pinag-handle ko doon. Aluminum and glassworks hanggang sa nag-expand yun. Nag-open na rin ako ng construction firm sa Baguio. Dahil may civil and architecture akong pinsan, nag-open kaming 3 ng construction firm. Then aside from that, nag-open din ako ng air conditioning shop and services sa Tarlac. Lahat ng gusto kong gawin, full support si Kai. Bumalik na siya nun sa barko. Open lang ako ng open ng business to keep me occupied. Lumago naman yung business ko. Napagawa namin yung rest house sa Bicol. We're about to get married in 2 years. Hinihintay na lang na bumaba siya sa barko, mag-resign sa pagiging seaman, tapos magbe-business na lang sa Pinas. And while scrolling dun sa FB photo albums, nakakaramdam ako ng lungkot. Ang dami naming achievements sa buhay.
At a very young age, naisipan namin mag-business, magpatayo ng bahay. Nire-ready namin yung future namin. Ang ganda ng takbo ng business namin. Yung construction firm, sobrang daming clients sa Baguio. Iba't ibang parte ng Northern Philippines. Ang dami naming clients. Sa last months niya sa barko, sa UK sila nag-shore leave. Pumunta ako ron para magkita kami, makapamili ng pangregalo sa mga kukunin naming ninong at ninang sa kasal. Sa Amsterdam ako nakahanap ng florist na magsusupply ng flowers sa venue namin. Siya ang gagawa ng bouquet ko sa kasal. Planado na ang lahat. Pag-uwi ko ng Pinas, meron isang client, anonymous client sa construction. Nirefer lang siya sa amin ng client namin. But since that person won't share her identity, nayaan na namin kasi nagbabayad naman siya. Hindi naman siya scam. Nagpa-renovate ng condo niya sa Taguig. Same floor, bagong condo. Kung saan kami ni Kai. Kaharap mismo ng unit namin, kaya hindi sa akin hassle na mag-site visit. This anonymous client wants to have an inspo interior sa mismong bahay namin. I refuse kasi feeling ko baka magnanakaw. Na ginagawa lang modus na alamin ng pasikot-sikot ng kondo. But she insisted to pay for the inspo. Dahil sabi niya, how can I trust sa bahay ko kung hindi nyo naman kayang pagandahin ang bahay nyo? E na-trigger kami magpipinsan since bayad nga kami, go kami. Nagandahan siya sa inspo ng kondo namin. Yung modern Amakan-inspired na interior. Kaya halos copycat siya ng kondo ko. Then after the project, doon lang namin nalaman ang name ni client. But prior on our knowing our client's name, nung dumating na si Kai sa Pinas, nagulat na lang ako na nasa condo siya ni client. Doon siya galing. As in, kalalabas niya lang sa pinto and I asked him, anong ginagawa mo dyan? He answered me, wala babe, nagpatulong sa akin yung lola na ipasok ang grocery niya. Kawawa kasi babe, ang bibigat. Napataas ang kilay ko. Ang alam ko sa client namin, mid-30s. Hindi pa naman lola. Ginaslight ko lang yung sarili ko noon na baka naman lola talaga yung client na nakatira doon. Then nung time na nagbabrowse ako ng iPad ko, nakita ko yung CCTV na in-install ko sa doorknob ng condo namin. I checked kasi curious ako if dumating na ba yung client namin. Napatayo ako sa bar chair na inuupuan ko sa mga oras na yun. Hindi lola yung client kundi ex ni Kai. Naiyak ako. Ex ni Kai yun. I confronted Kai. Bakit pumunta siya sa condo? Hindi ko muna nun sinasabi sa kanya na alam ko na. He has a chance na sabihin sa akin ng totoo pero mas pinili niya magsinungaling. Sabi niya, babe, paano kasi same na same sa condo natin? Nalito lang ako nun. Doon ko na nasampal si Kai ng sobrang lakas. Ex niya yun. Nawalan ako ng interest. Hindi ako makatulog. Knowing na nandun lang sa harap ng kondo namin yung kondo ng ex ni Kai. Ang hirap ng sitwasyon ko. Pero kasama ko, si Kai, dapat, sa life. Then 1 year before our wedding, we called it off. Nagising ako sa katotohanan na hindi ko pa kaya. Hindi niya na-prove sa akin na wala akong dapat ikaselos. Hindi niya na ibigay yung inner peace. I don't wanna pretend sa feelings na nararamdaman ko. I still love him. Pero nung nililigawan na ako ni June, wala. I just fell in love. Wala naman daw ako yung kakagalit. Kasi kung alam ko lang na nandun yung ex niya, Hindi namin tinanggap yung project, hindi siya pumunta doon. Galit na galit ako sobra.
Bumalik ako ulit sa psychiatrist ko. Binigyan ako ng meds. Hindi ako makatulog. Yung construction firm namin, sinara namin due to wala na mag-handle since yung civil and architecture kong mga pinsan nag-migrate to UK and Australia respectively. Then na-stroke ang mother ko. Kailangan ko si Kai, pero wala siya. He's handling the last 4 projects ng construction namin. Busy siya sobra. Habang ako, bantay-bantay si mommy sa hospital. I was crying kasi bunso ako. My brothers and sisters were not in the Philippines. Wala akong maiyakan. Kailangan kong maging matatag para kay mommy. Tas every time na Kai was in the hospital and I'm trying to tell him kung gaano kahirap ng sitwasyon ko, ini-invalidate niya yung nararamdaman ko. Change niya yung topic para mag-lighten up yung mood. I want to talk about my feelings. Gusto kong umupo kami at mag-usap tungkol sa nararamdaman ko kasi galit na galit pa rin ako sa ex niya at sa kanya. And now, I'm here looking at my mother in the hospital while I am too much in pain. Pero wala. He chose to invalidate my feelings. After makalabas ni Mama sa hospital, mga kapatid ko muna yung nag-alaga sa kanya since nauwi na sila dito sa Pilipinas. Then I traveled. Pumunta akong Bacolod sa kapatid ng papa ko. Bacolod is the city of smiles, diba? Sabi, susunod daw si Kai sa akin. Sobrang peaceful sana ng vacation ko na yun, not until I receive a sad news. My favorite tita and my mother's side passed away. Parang nawala yung second mom ko. Pinakiusapan ko si Kai na sunduin niya ako sa airport. Pero sabi niya, nasa alumni homecoming daw sila. Kasama ang ex niya. Same sila ng school during high school eh. Hindi ko na alam ang mararamdaman ko. Patay ang tita ko, may sakit ng mother ko, ang fiancé ko, missing in action. Nagising na lang ako, nasa ospital na ako, na-confined ako, di ko na kinaya yung stress. I saw Kai sleeping sa couch sa room and my daddy was standing in the corner watching her daughter almost lost her life. Niyakap ako ng daddy ko at ang sabi niya sa akin, if the world stops loving you, please love yourself, anak. At umiyak ako sa yakap ni daddy. So 1 year before our wedding, we called it off. I called it off. Nagising ako sa katotohanan na hindi ko pa kaya. He never proved himself na wala akong dapat ikaselos. He never gave me my inner peace. Sabi niya wala siyang ibang babae. Pero wala akong peace of mind. Nagalit pa nga siya nung sinabi ko sa kanya na pause muna namin yung plan for our wedding. In-invalidate niya yung nararamdaman ko and it was a big factor sa relationship namin. Sabi niya, hindi niya raw ini-invalidate yung feelings ko. Ayaw lang niya na lagi kong isipin ang problema ko. Gusto niya raw na kapag kasama niya ako, masaya lang daw ako. But sa akin hindi. I don't wanna pretend sa feelings na nararamdaman ko. Ang immature namin. After calling off the wedding, I decided to end our relationship. After Kai, never ako nagkaroon ng serious relationship. Yung mga napundar namin, we stopped sa lahat ng pagpapagawa ng mga yun. The rest house in Albay, pinabili namin. Yung condo sa Taguig, binenta rin namin. Yung business sa Tarlac, binigay ko na sa bayaw ko since siya na naman yung nag-handle nun. Nung time na wala na ako sa focus. Dealing alone with my depression was so difficult. I was left behind. Wala akong matakbuhan.
Hanggang sa natagpuan ko na lang yung sarili ko na nakikipag one night stand sa mga lalaking gustong pumorma sa akin. Baka yun lang naman talaga habol nila, ba't papatatagalin? Never ako nagkaroon ng serious relationship. Naging party goer ako. Tumigil lang ako nung lockdown. That time, I still loved Kai. Ayoko pang pumasok sa relationship. Then niligawan ako ni June. I was straightforward sa feelings ko at sinabi ko sa kanya na may nararamdaman pa ako sa ex ko. Kai never explained his side. Never niyang inexplain kung bakit nandun siya sa kondo ng ex niya knowing na ikakagalit ko yun. And yung psychiatrist ko, tinulungan niya ako para ma-handle ko yung stress and depression na meron ako. Although trabaho niya naman yun, pero sobrang laki ng tulong niya. Yung may nakikinig sa'yo sa napakahirap na sitwasyon ng buhay mo. I managed to actually forget how, why, when, and who broke us up. And regarding Jeremy, totoo na nagulat ako at hesitant na after seeing him standing at a mall, kasama siya, akala ko sa kanya talaga yung baby. So dinistansya ko yung sarili ko. Ayoko makipag-communicate sa kanya knowing na may baby sila. So I considered talking to him a forbidden one. Totoo pala yung sabi nila, no? When the brain forgets, the heart won't. Kaya nung time na yun, nagkaroon kami ng problema ni June. I found myself smiling and talking with Kai again. Deep down, mahal ko pa siya. Siguro yun yung iisipin din ng iba. Pero sa akin, maybe not. Maybe all we need is a proper closure. All I need is an answer. DJ Rocky, may sinabi ka na may mga tao talaga na mahal yung isa't isa pero hindi pwedeng magkasama. And there are some people na magkasama pero hindi na nagmamahalan. Tinamaan ako doon. Hindi ko alam kung anong next step na gagawin ko. But please allow me to give a message for June. To June, sorry, napagod ako. Napagod ako sa kabubuhat ng relasyon natin. Nung time na tumigil ka sa pagtatrabaho, ayokong huminto kahit pagod na ako kasi ayokong iparanas sa anak natin yung hirap. My parents did everything they could to provide my needs. Kaya ganun yung ginawa ko sa anak ko even without your help. Believe me, sinubukan ko. God knows sinubukan kong tulungan ka sa abot ng makakaya ko. But I can only do so much. Umabot na sa, hindi ko na alam kung paano kita matutulungan, na hindi ka magiging dependent sa kung anong kaya kong ibigay. Ginawa mo lahat para sa akin, oo. But I was also willing to give up almost everything for you too. Dahil hindi lang ako naging live-in partner mo, naging nanay mo rin ako, naging padre de pamilya sa atin. I had to be the adult one sa relationship kasi you were acting as a child, as if namimiss mo maging binata. I endured. Sobrang bigat. Hanggang sa bumabagsak na ako, lumulubog na ako at nauubos na ako. And to quote Julia dun sa movie nila ni Joshua, someone had to end it. Kasi alam kong hindi mo gagawin. Kasi tama ka, dalawa tayo dun. At dalawa din tayong malulubog kung walang tatapos. I hope we can work things out as a co-parent for our daughter. I loved you and sorry kung pagod na ako. I hope one day our daughter will understand why. Thank you for giving your precious gift sa buhay ko. Ang baby natin. No one can ever replace you as a dad for her. I wish you nothing but success in life.
And to Kai, hindi ko alam kung paano ko sasabihin yung nararamdaman ko ngayon. I'm questioning myself as of the moment. Tinatanong ko kung mahal pa ba kita o baka infatuation lang yung nararamdaman ko ngayon or overwhelmed lang ako sa lahat ng bagay-bagay. Pero may isang bagay akong sigurado. Kai, you always have a special place in my heart. You will always be part of me. But I don't know if continuing what we ended is the right thing to do. Thank you sa lahat ng pagmamahal na ipinakita mo sa akin at sa lahat ng unsolicited na pag-aalaga simula noong mga panahon na wala na tayo hanggang ngayon. But as of now, I am sorry. Hindi ko kayang tumbasan ng pagmamahal na kaya mong ibigay. Dahil may anak na ako and I want her to feel the most love and care. Nasaktan ako and I'm still scared. I'm in the process of forgiving and forgetting. So please allow me to be whole for my daughter. Hindi ko kailangan ng tao na iba para lang mabuo ako. My baby made me realize na capable ako to love and to be loved na second to no one. She also made me feel na capable ako magbigay ng pagmamahal na akala ko hindi ko kayang ibigay at iparamdam. Uli ang pagmamahal na unconditional love. Pasensya na kung magulo pa ang isip ko ngayon para balikan ka. But I don't feel sorry for choosing my peace of mind and my daughter. I'm hoping na i-continue mo lang yung buhay mo kahit anong mangyari. I hope na maging successful ka pa sa career mo. Looking forward ako sa lahat ng success mo na makakamtan in the future. Please also know how much I loved you. Minahal kita ng sobra. And because of loving you that much, I also lost myself. Siguro itong forbidden love, this time na meron tayo is a right love at the wrong time. We had the most wonderful years together and I thank you for that. I'm really thankful for having you. Even God knows how much I was thankful for having you in my past. No one can ever replace you as my first love. But now I found my forever love. I have my daughter with me. I hope you could understand that now I already have my priorities, and that also includes setting aside my own relationship interest. To my daughter, I hope mommy could give you everything you deserve. Please know that mommy did her best for you to have everything. But please also know that mommy also makes mistakes. But I will always and forever choose you, anak, over anyone or anything else. I love you so much. And lastly to myself, I hope one day you'll heal from all the hurtful moments. I'm so proud of you na you let alone conquer everything that you are facing. But right now, please allow yourself to heal and love yourself again. Dahil ikaw na lang ang meron ng anak mo. Kaya sana alagaan mo ang sarili mo. Proud ako sa lahat ng narating mo at mararating mo. Thank you, DJ Rocky, for giving us this kind of closure. I'm sending my heartfelt wishes for your ongoing prosperity and development, both in your careers and personal lives. Thank you, DJ Rocky. Don't worry, I will send your box or office boxes of Kinafa Fresh from this country. Again, this is Belle from UAE, and this is my secret file.